Hello Uncle, hello Auntie. Our vlog for today is ipapakita ko ang isang example ng company dito sa South Korea. Tara, pasok! Ganito po ang isang Daimaru. Ang Daimaru company po ay nagre-rewind ng mga sinulid, polyester at iba pang klase ng umiikot. Hop! Ganito po. Ganito po ang sample ng isang kumpanya dito sa Korea. Nasa textile company po kami. May iba-ibang yan. Yan. May iba-ibang kulay. Tapos ganito po. Hop. Hop, yan po si manager. Nagro-roll po yung kasama ko sa trabaho. Ayan. Ito po. Papasok dyan. Dito. Tapos yan, i-rewind niya po, kaya po rewinding ang tawag dito sa company namin. Ito po, tingnan nyo, yung kaibigan ko. Dinudugtungan mo yan, pare? Oo. Yan. Tapos sa kabila po, yon yung umiikot. Ito po, tapos na pong na-harvest na po niya. Then ito naman po yung umiikot. Yan. Yan. Minsan din po nagkakamali po kami. Itong nangyayari. Ito po. Pag hindi po namin nabantayan ng maigi, kinakain po yung polyester. Yan o. Yan. Meron po din dito ibang klase ng rewind. Ito po. Ito naman iba po yung ano niya. Ito yung cone niya. Ito naman iba. Plastic yung cone po. Yan. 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 Example po ng finished product po namin. Ito po, papakita ko po yung final. Yan. Ito po yung final, oh. Adidas. So, yun po yung vlog po natin ngayon. Na-tour ko po kayo dito sa kumpanya namin. Tsaka sa mga gustong pumunta dito sa Korea, ang isang kailangan po para makapunta dito is makapasa po kayo ng Korean language examination. Mag-aral po muna kayo ng Korea
and then makag-take kayo ng Korean language examination. Sa mga nagtatanong kung magkano ang sahod dito sa South Korea, ang minimum wage po ng Korea ngayon is naglalaro siya po ng 75 to 80,000 per month. Regular po yun. Iba pa yung OT, overtime. Saka yun po, at least, na-tour na po kayo sa kumpanya namin. Bye-bye!